Now, let's answer question from one of our followers. At ito ay naka-comment sa mismong isa sa mga videos natin sa YouTube channel natin na Solving Math with Leonalyn. But before we will start, and by the way, pangalanan pala natin ito at galing ito kay Arlie Mel Andales. But before we will start, para sa mga bago pa sa channel ko, ito yung FB natin na dati, pwede kayong mag-message dyan, pero mas maganda ngayon kasi lately, mas active ako dito sa Leonalyn Vlog na FB page. So dito na rin kayo mag-message kung gusto niyo ng mga libreng printable na reviewers. Pwede niyo ibigay sa akin yung mga yung email niyo para isend ko sa iyo yung set of reviewers na gusto niyo, AFPSAT, Civil Service Exam, yung LET exam, yung mga ganyan. Otherwise, para ma-download nyo agad-agad yung mga libreng printable na reviewers, punta kayo dito sa Philippine Civil Service Review for All. Punta kayo sa Files. At dyan nyo makikita yung mga libreng printable na reviewers. Kung paano yan, ilalagay ko rin yung link sa description ng video. Ito yung detalye kung paano mag-download. At ito naman yung iba pa mga FB groups na lagi nating tinatambayan at FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Now, doon na tayo sa problem natin. Basahin muna natin. The numerator of a fraction is 1 less than its denominator. If the numerator is decreased by 2 and the denominator is increased by 3, then the resulting fraction is equal to 1/3. Find the original fraction. First, let n be our numerator. Then d be our denominator. Isa-isahin natin. The numerator, so ito bali siya, of a fraction is 1 less than its denominator. Therefore, yung numerator daw ay equals sa d minus 1. Yan yung numerator. So, yung denominator natin ay d. If the numerator, delete nga natin ito lahat. If the numerator is decreased by 2, so therefore, ito ay minus 2. And the denominator is increased by 3. This is plus 3. The resulting fraction is 1/3. Para sa hindi nakasunod, ulitin natin. Ito yung fraction bar. Itong nasa taas, yan yung numerator. Yung nasa baba, yan yung denominator. Now, the numerator of a fraction is 1 less than its denominator. So, yung denominator, yan yung d minus 1. If the numerator is decreased by 2, ibig sabihin yan, minus 2. Now, doon naman sa denominator natin, the denominator is increased by 3. So that means plus 3. The resulting, equal sign yan siya. The resulting fraction is 1/3. So therefore, ito na yung equation na isolve natin ngayon. Negative 1 minus 2 and that is equal to negative 3. Ulitin natin. I-rewrite natin si denominator dito na nag-minus 1 at minus 2 tayo. May utang kang isa. Mangungutang ka pa ng 2, 3 na yung utang mo. So, yan yung ibig sabihin nito. For more details kung paano mag-add and subtract ng mga unlike signs, search nyo lang unlike signs, tapos idugtong yung name natin or addition of unlike signs, tapos idugtong yung name natin para ma-sort out lahat ng mga dati na nating na-upload kung paano mag-add and subtract ng mga unlike sign. So, next, kopyahin lang natin itong denominator dito na d plus 3 at ito equals 1/3.
Ang next na gagawin natin ay cross multiplication. So this is 3 times d minus 3. At ito, since 1 lang naman yan, so kopyahin lang si d plus 3. d times 3 or 3 times d, this is 3d. Then 3 times negative 3, and that is negative 9. Then d plus 3. Ipagsama natin yung mga like terms. I-keep natin si 3d dito. Since si d ay positive yan siya or pang-add siya, kapag ma-transfer, magiging pang-minus na siya dito sa kabila. Then, nandito lang si 3 natin. Kopyahin lang. Ito namang si 9, since pang-minus siya dyan, pang-add na siya kung i-transfer dito sa kabila. Or, in other words, nag-add tayo ng 9 to both sides para makancel si 9 dyan. So, ngayon, we have 3 plus 9 equals 12. 3d minus d, and that is 2d. Para ma-isolate natin si d at makuha natin yung value ni d, since si 2 pang multiply sa d, pang divide na siya dito sa 12. In other words, nag-divide tayo ng 2 to both sides para makancel si 2 dyan, ma-isolate na si d. Therefore, d equals 12 divided by 2, and that is 6. So ngayon, yung denominator natin dito ay 6. So balikan natin ito. Meron na tayong denominator. Yung denominator natin, yung numerator sa taas at yung denominator. Yung denominator natin ay 6. Yung numerator. The numerator of a fraction is 1 less than its denominator. Ilan nga yung denominator natin dito? 6. Therefore, 6 minus 1. Kung ating balikan ito mismong d minus 1. So, yung d natin ay 6. So, therefore, dito tayo. 6 minus 1, and this is 5. Kopyahin si 6 na denominator. Therefore, ang sagot dito, find the original fraction, 5 over 6. Let's double check kung 5 over 6 ba ang tamang sagot dito. So, balikan natin yung mismong given. The numerator of a fraction is 1 less than its denominator. So, 5 over 6. 1 less than its denominator. So, ang lesser, 1 lesser dito sa 6 ay 5. So, that is 5 over 6. If the numerator is decreased by 2, yung mismong numerator natin ay minusan daw ng 2, tapos si denominator ay increase by 3. So, mag-add tayo ng 3 sa denominator. So, bali yung numerator ay magiging 3. Yung denominator ay magiging 9. Itong 3 over 9, hanapan natin ng greatest common factor para masimplify natin yan. Ang greatest common factor ay 3. 3 divided by 3 equals 1. 9 divided by 3, and that is 3. Pansinin nyo, 1/3. The resulting fraction is 1/3. So therefore, ang sagot na 5/6 ay tama. Thank you for watching at I hope mayroon kayong natutunan sa videong ito. At sobrang thank you sa lahat ng mga mahilig mag-like sa mga videos natin, mahilig ng mag-iwan ng mga magagandang mensahe. All I hope and pray that you will be blessed more than pa sa in-expect nyo. Thank you and God bless.